Ay, Ginoo ko Lord, ang iro. Hey guys! Welcome back to my channel. Today's video is going to be my Divisoria haul. Ito yung mga pinamili ko nung nag-DV kami ni May Layog and Steven Nico. If you guys haven't seen it yet, ilalagay ko lang yung card sa screen. Make sure to watch it kasi sobrang saya talaga ng vlog na yon. Medyo nakulangan lang kami sa oras kasi pag magdi-Divisoria talaga dapat whole day, diba? Yung sa amin half day lang. Hindi sobrang dami yung napamili ko sa DV ha, sobrang konti lang. Uunahin ko muna yung mga damit. Yung chinelas mga best, yung first ko talagang nabili sa Divisoria, ilalagay ko lang yung video dito sa screen. Yan, yung binili ko dyan, wala na sa akin mga best. Kasi nung nakita siya ng mama ko, kasya naman sa kanya. So, binigay ko na lang, nagustuhan niya kasi. So, I'll start with the clothes na lang muna. This is a mustard dress. Hindi ako marunong talaga mag-describe sa mga damit. Alam nyo na yan. Alam nyo na yan talaga kung matagal na kayo nag-watch sa channel ko. Hindi ako marunong mag-describe ng damit. Marunong ako mag-describe ng makeup, yung formula and everything. Pero pag damit, mga best, kasi hindi ako fashionista, diba? I'm just your basic girl. As in, sobrang basic ko talaga. I wear the most basic outfits ever. Like, for example, kung magustuhan ko tong top na to, bibili ako ng ibang colors. Yun lang yung susuotin ko talaga. So, anyway, going back to this dress, sobrang cute niya. Parang wrap around ba ang tawag nito? Pero hindi naman siya natatanggal eh. Ito, parang deceiving siya, diba? Parang nare-wrap siya, pero hindi siya nare-wrap. So, meron siyang pa-belt-belt dito na parang matatighten mo talaga siya na parang maging sexy or curvy tingnan yung body mo. This one I got for 350 pesos. Sabi ni May and Nico, medyo expensive daw talaga yung mga clothes sa Divisoria compared sa Taytay na Changi. I've been wanting to go there. Ang problema lang, wala talaga akong oras. Alam niyo naman, diba? Limited yung time ko sa Manila. So, hindi ako nakataytay. And mas maganda din kasi siguro pag magtaytay, meron kang kotse kasi gabi ka pupunta doon. Wala akong kotse sa Manila. So, yun yung problema ko talaga. Ito nabili ko sa labas. Actually, yung mga swimsuit dito or swimwear, sa labas ko na nabili. Hindi talaga siya sa 168. I think ito sa 168. I'm not sure. Nakalimutan ko na. Feeling ko 168 to eh. Tapos ito mga best, yung sa labas na ng mall. Like labas ng 168. Meron akong nakikita na ganito sa Shopee pero 45 pesos lang, 50 pesos. Pero ito mga best, 150 siya. So medyo mahal no? Medyo mahal talaga. Hindi ko na natawaran kasi ito lang yung binili ko eh. And hindi ko pa siya nasuot. So dadalhin ko na lang to sa States kasi pa summer na rin dun eh. So magagamit ko siya dun. Alam ko yung nasa isip niyo, ate, ano ba? Mustard na naman. Oo, best, mustard na naman. Iiwasan ko na talaga yung mustard. I'll try my best na mag-shopping ako next time na walang mustard na color. I'll try my best ha. Hindi ako magpapromise. Pero yan, nakaka-blooming kasi yung color na to eh. And then, may cherry-cherry lang. Hindi ko to nasuot sa El Nido trip ko. And alam nyo ba, yung dalawang swimwear, hindi ko din nasuot sa El Nido. Akala ko kasi masusuot ko pa and makaka-picture-picture pa kami doon ng bonggang-bongga. Eh, hindi na. Eto naman, hindi ko alam kung bakit ko to binili, to be honest. Pero feeling ko okay naman to pag yung jeans mo high waist or yung shorts. Tapos ito, feeling ko lang. Susukatin ko naman siya and nilalagay ko lang yung picture dito somewhere on the screen. And ito, nasuot ko na. Ito talaga yung parang medyo nag-regret ako. Sana kinuha ko na lang yung green. Kasi if you've seen the vlog already, dalawang colors lang yung available. Merong green and merong white. Sayang, kasi maganda talaga siya and nagustuhan ko to. And para sa akin, sobrang worth it niya. Nakalimutan ko lang talaga kung magkano siya. Either 250 or 300 pesos. I forgot. Ganito siya, lace siya. Nasuot ko na siya sa Cebu, yung nagmukbang kami. And may zipper lang siya sa likod. So, iba yung material sa likod and sa harap. Ito, lace sa harap. Ito naman mga nabili ko na swimwear. Yes, mura lang siya. Pero feeling ko hindi talaga siya maliligo sa beach nang dahil sa tela niya. Kasi manipis eh. So, kung mabasa siya, sobrang klaro yung lahat ng dapat mong itago sa katawan mo. So, maganda lang siya talaga pang photoshoot or kung meron kayong shoot sa beach or kailangan mo lang for your Instagram feed, yung ganun. Mura lang to. I think 280 pesos or 300. I forgot na talaga. Pero yun yung presyo niya. Maganda yung color. That's why I bought it. Kahit hindi naman ganun kaganda yung tela niya. Sa isip ko kasi nung binili ko to, sige, for picture lang. Yung ganun. Pero hindi ko siya babasain talaga. Ganyan yung panty niya, high waist din siya. And itong top niya, natatali lang, pero hindi talaga kaya pag walang bra. Kasi tingnan nyo, manipis siya. Sinukat ko na to, nilagyan ko siya ng bra, okay naman. Pero mas maganda talaga yung parang silicone na bra. Yun, mas okay siya. Next, itong one piece na green. And maganda siya, yung detail niya sa likod. Pag nasuot na, ganyan no, tatlong string niya, nakaganyan. Makikita nyo naman sa picture eh. Maganda to pag naka-shorts lang. Tapos, hindi mo lang siya iligo talaga. Kasi yung tela eh, feeling ko talaga pag mababa
mababasa to. Parang hindi siya okay kasi, yun. Isang tindahan lang pala yung binilhan ko nito. Basta nasa labas siya ng DV talaga. Hindi talaga dun sa mall. Kasi wala kami nahanap dun sa mall na okay na swimwear. Or baka mali lang yung mall na napuntahan namin. Diba maraming store dun? Or maraming parang buildings like 168, 999, Glad King. I'm just not sure kung ano pa yung iba dun. Kasi nga matagal na akong hindi naka-Divisoria. And then of course, kulang na din kami sa time. And moving on to the items that I got from Glad King. So yung Glad King talaga, sobrang na-curious ako kasi palagi ko siya nakikita sa mga vlogs eh. Like, lahat ng mga YouTubers or lahat ng makeup enthusiasts na kilala ko, nagpupunta talaga ng Glad King. Nakikita ko si Glad King, di ba taga Mindanao ako? Kahit hindi pa ako nasa States, nakikita ko yung Glad King online. Pero hindi pa ako nakabili. So, nung pagpunta ko doon, of course, sobrang naging happy ako and na-overwhelmed sa sobrang daming makeup brushes and sponges. And then, yung mga lagayan ng makeup, sobrang dami doon. Hindi ko pa nagamit to lahat, so hindi ko masasabi na okay ba talaga sila. But don't worry kasi I'll be making a video about this. Yung sponges nila, yung mga brushes nila kung okay ba. I'll start with this brush. I bought this kasi mukha siyang It Cosmetics na brush. Super duper soft naman siya and parang well-made talaga. And hindi siya scratchy. Wala akong na-feel na napopoke sa skin ko. Yung mga presyo talaga ha, pasensya na hindi ko na maalala. Pero etong brush na to, siguro 150 to 200 pesos. Yun. If you guys have been watching me for quite some time now, alam niyo talaga na meron lang akong super duper favorite na brush for bronzer and bronzer. As in, binabalik-balikan ko talaga. Kahit madami na akong brushes for bronzer, yun lang talaga yung binabalik-balikan ko. Hindi ko alam kung bakit. Basta, there is something special about that brush. Nung nakita ko to, sabi ko bibilhin ko siya kasi mukhang pareho sila. Pero hindi talaga eh. Hindi sila pareho. Pero gusto ko kasi pag bronzer, hindi stiff. I don't like stiff kasi feeling ko na move yung foundation ko. Kahit naman sa blush ko eh. Gusto ko talaga yung parang super soft yung bristles tapos nagmo-move siya. Hindi yung stiff. Kasi hindi ako marunong mag-apply ng bronzer and blush pag stiff yung brush. Yan guys, o diba? Mukha talaga siyang Morphe na brush. Yung color din ng bristles nito and itong handle. Meron akong super duper favorite na brush na I can't live without. Yung green ko na parang dual-ended. Merong isa dito, merong isa dito. Yung mataba doon, E40 siya from Sigma, but I have the single from Sigma. Yung parang isa lang, hindi siya dual-ended na E40, pero hindi siya katulad sa katabaan ng brush na yon. And malaki yung lid ko, diba? Kaya mas gusto ko yung mataba kasi mas seamless yung blending talaga ng eyeshadow. So, naghahanap ako ng katulad nun. Pero wala talaga akong mahanap. Meron akong nahanap dun dalawa na blending brushes. Pero nung tinitingnan ko na talaga siya sa bahay, hindi siya katulad talaga nung Sigma ko. Kung gagawa talaga ako ng makeup brushes in the future, I'll make sure na ipapagaya ko talaga yung parang size niya. Kasi ito, pareho siya sa E25 ng Sigma. This one. Wala siyang pangalan. Meron pala. Glad King number 12. Wait lang. Baka yung isa meron. Etong pang bronzer, Glad King 02 yun mga best. Eto naman guys, mas maliit siya. Glad King 05. So, ilapit ko na lang sa inyo para mas makita niyo. Wait lang. Itapat ko yung number sa screen. I-screenshot niyo lang para makita niyo yung number. Break muna. Gutom na ako eh. 11 plus na kasi. Presto na peanut butter. Sarap. Ito yung last brushes na binili ko dun sa Glad King. Ito yung dupe for Fenty Beauty na brushes. Medyo expensive siya compared to the brushes that I showed you earlier kasi 150, 200 lang yun. Ito naman, 250 to 200, no, 250 to 300 pesos. Ganun. Or 350? I'm not sure. I forgot. Basta medyo expensive to compared to the others. Tatanggalin ko muna siya sa box para ma-feel natin itong mga brushes na to. Yung handle niya, in fairness, medyo mabigat tong mataba. Ito, magaan lang. Pero parang super well-made naman yung brushes. Meron din pala ako nabili dito na 3 sponges. Ito, parang dupe siya sa Real Techniques, yung orange. Ito naman, dupe siya dun sa beauty blender na ganito yung color, yung cream. Glad King yung mga brands nila ha. And then, last but not the least, itong Glad King na parang microfiber chuchu sponge. Ganyan siya. Diba meron akong Juno 1 Co. Gusto ko siyang i-compare dun eh. Kasi ito, 100 pesos lang. 100 ba? Oo, parang 100 pesos to eh. Meron silang iba-ibang colors dun. Marami silang sponges. Wow!
Marami silang sponges actually, pero ito lang yung binili ko. Gusto ko sana yung blue para side by side talaga, pero na-crush ako sa pink eh. So, ito na lang yung binili ko. So, i-compare natin to sa Juno & Co. Kasi kung dupe talaga siya, then wag nyo nang bilhin sa Juno & Co. Kasi mas expensive yun compared to this one. Ito naman yung parang cream. Wala, ang soft nito, best, in fairness. Ito naman yung parang dupe sa Real Techniques. And sabi ni Nico, sobrang ganda daw nito. Bumili din ako ng mga lashes doon sa Glad King. Si X11 and then X32. Ilapit ko na lang para makita nyo. Ito si X32. Ito naman si X11. Ito na yung last na binili ko doon sa Divisoria. Ito guys, panghawi lang ng buhok. Super duper ganda kasi ng color. Tadaan! Pag magme-makeup ka, tapos ayaw mong maganon ng foundation yung hair, char. Etong mga ganito nila, 45 pesos. Yung parang tigtatatlo na 65 pesos or 60 pesos. Pero meron ako ma-advise sa inyo, huwag kayong bumili talaga dun sa store ng 168 or yung sa mall ng 168. Kasi meron kami nakita ni Nico and May dun sa labas. Tag 20 pesos lang yung isa. Or yung parang bundle talaga. Or kung nagnanegosyo kayo, dun na lang kayo bumili sa labas. Kasi mas mura talaga dun. As in, super duper mura. So, kailangan lang maghanap. So, kailangan nyo ng time. Huwag nyo kaming gayahin na half day lang sa DV. So, kung gusto nyo makamura, dapat talaga sa labas kayo bibili. Super duper crush ko to. Nakita ko siya talaga. Ito yung pinaka-love ko sa lahat. Si Moon. Kasi moon shape siya eh. Super duper cute. And then, ito naman, panghawi din siya ng hair pag magme-makeup. Clip lang din siya, katulad nung kanina, nung pink. Pero, meron siyang pearls. Pearly shell. I don't know what's up with this shape, yung moon. Gustong-gusto ko siya. Kung siguro magka-tattoo ako, yung super duper liit lang na tattoo. And speaking of tattoo, meron akong crush na tattoo artist. Wala akong tattoo sa body ko, pero gusto ko talaga magka-tattoo. And if ever magka-tattoo man ako, siya talaga yung tao na ipapagawa ko. Pero hindi ko alam eh. Feeling ko hindi ko siya kaya. And feeling ko din sobrang expensive niya. Kasi siya yung nagtattoo ni Lady Gaga, Miley Cyrus. He's from LA. Ilalagay ko yung name niya dito somewhere on the screen. Kasi sobrang galing niya. Yung super nipis lang. Yung parang hindi ko alam anong tawag dun eh. Feeling ko single needle. Yung parang i-injection sa'yo. Yun yung needle na ginagamit niya. Kasi manipis lang. And ako naman, ayokong makita yung tattoo sa body ko. Pero gusto ko dito na super duper nipis. Parang binolpen mo lang. Or mas manipis pa nga yun sa ballpen talaga eh. Basta yung name niya, Winterstone yata yun. Basta ang galing niya. Promise, ang galing-galing. And sobrang linis niya magtrabaho. So yun yung isang goal ko talaga. Kung maka-LA ako this year, magpatattoo ako sa kanya. Pero kung hindi ko siya afford, wag na lang. Ibo-ballpen ko na lang. That is it for this haul. Yun lang yung mga nabili ko from Divisoria. Thank you so much for watching. Please do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye.